Yo, welcome back sa ating channel mga kayabe. So, for today's vlog, meron po tayong ito troubleshooting na 4HL1, no? Hindi natin pupuntahan yung unit. Through video call lang, ito troubleshoot natin. Tutulungan natin yung isang tao na nagpapatulong na magawa yung unit niya. So, yun. Tutulungan natin siya through video call. So, ikaw ba ay isang mekaniko o isang nagdi-DIY? Maaring pwede makatulong po itong video na to at maaari po sanang tapusin nyo para kung sakali man may mga kapulutan kayong aral na mga kayabe. So, una, ang issue ng unit na gagawin natin through video call, hindi nag-start yung 4HL1, in-overhaul po nila, dinukot nila, no? Top overhaul, tas dinukot nila. So, tutulungan natin sila kung anong naging mali sa procedure na ginawa nila. So, sana matapos nyo itong video na to at makapulutan ng aral mga kayabe. So, tara! So, ito mga kayabe, no? So, meron tayong tatawagan na isang customer na problema sa problema siya sa 4HL1 niya. Pina-overhaul niya daw to sa Maynila, taga Bulacan siya mga kayabe, no? So, pina-overhaul niya sa taga Maynila. Kaso, ang problema nung nabuo na, hindi na mapaandar. So, sabi ko, try namin mag-video call kung kaya nilang masundan yung step na ituturo ko sa kanila. Kasi sinabi ko sa kanila, sa may-ari mismo, na sunduin niya dito sa Subic para ako gagawa ron. Wala man siyang babayaran, basta iba-vlog ko lang, no? Para makatulong din sa iba. So, hindi lang po si sir may problema, no? Meron pang taga Davao Oriental. So, ayan, tumatawag na siya, no? Magbi-video call kami ngayon, guys. Tignan namin yung kung kaya namin gawin yung unit niya. So, tara. Hello, sir. Magandang hapon. Magandang hapon din po. Medyo natagalan, sir, kasi meron din akong katawagan tungkol dyan sa na yan. Sa problema rin, ganyan din, 4HL1 din. So, Magandang hapon na. magandang hapon, sir. Sir, nakauno yan bago nyo tinanggal yung camshaft, no? Naka 0-0. Okay. Sige, sir, paano ako? Pakitutok nga ng camera sa may camshaft gear. Camshaft gear. Yan, yung gear na yan. Sir, patingin lahat ng sir, ng markings. May mga tuldok yan eh. Ayan na. May white ink ka ba, sir? May white ink ka? Yung patanda ko. Punasan nyo ng tuyo, sir. Punasan nyo po ng tuyo. Nasa natin, para paano? Medyo no. Saan po dyan yung Saan po dyan yung timing niya sa pinaka tinatapatan ng timing. Lagyan niyo po ng markings. Sana ituro niyo ng kamay niyo, sir. Turo niyo pa kamay. Yung nag-iisa dyan. Yan. Yan. Patingin nga po yung nasa likod, sir. Sa likod. Sa likod ng gear na yan. Sa likod. Okay, may markings. Okay. Okay. Gawin nyo, sir. Tingnan nyo yung dalawang tuldok, sir. Yan. Dito sa likod. Pilitin nyo pong ipihit yung tandaan nyo doon sa harapan papunta dyan. Dyan nyo po siya itapat. Ito yung tanda. Asan yung tanda po, sir? Ito. Yan. Ito. Okay. Igitna nyo, sir. Higit na itong tanda sa dito. Yan. Tama po. Gumamit kayo ng plies para mapihit nyo. Tumalon ng isang ipin yan, sir. Tumalon? Kaya hindi mabasa ng camshaft sensor. Kaya kapag nagtanggal po kayo ng sir, ng camshaft, pag lalo mga 4HL,
lagyan nyo po ng markings, no, bago nyo bunutin, kasi pagka once natanggal nyo yung mga cap nyan, pumipitik po yan. Umiikot po maliit. Oo, doon na magkakapeste-peste po. Yung ate, umiikot. Oo, yung manipis na yan, umiikot po yan. May spring po yan sa loob. So, saan yung guhit, sir? Saan po yung guhit? Dito. Oh, ibalik nyo po, sir, ibalik. Ipagitna nyo. Oo, yan, dyan naipin, sir. Tapos, lagyan nyo na ngayon ng alambre, no? Parang talian nyo ng alambre. Para hindi na siya umikot. Oo. Pag natapat nyo na po yan, yun, salpak nyo na po na nakatamang timing. Nasundan nyo po, sir? Nasundan nyo po? Nakuha ko na. Okay po. Yung market na to, inilipat ko lang dito. Opo. Para kasi itong maliit, umikot pabalik. Oo. Tama, sir. Okay. Kasi kaya hindi siya umaandar, hindi mabasa ng camshaft sensor papuntang computer box. Mali yung nare-reading niya. Okay, sir. Sige, sir. Tawag kayo ulit pagka anong naging Ending. Tas video call tayo ulit, no? Para ano. Sige, Sige po. Salamat. Sir, thank you, sir. Thank you. Okay lang, sir. Okay lang, basta kaya natin. Thank you. Tawag ka na lang ulit, sir. Text nyo po ako. Dito naman, bakante naman ako sa bahay, eh. Sige, sir. Sige po. Sir, nga pala, ha. Teka lang, sir. Bali naka video call tayo na naka screen recording, tapos naka camera ko. So, i-ano ko to, sir, i-upload ko sa YouTube para may matulungan din tayong iba, no? Okay lang po ba yan, sir? Okay, sir. Okay. Kayo po yung may-ari, sir? Sir? Kayo po yung may-ari? Opo. Kayo po si Sir J? Ako si Sir G. Sige po. Tawag na lang po kayo ulit, sir, kung mayroon pa kayong concern. Okay po. Sige po. So, ayan. Bali, ilalagay ko na lang sa dito sa likuran ko o dito sa taas yung conversation namin, yung video, no. So, para makatulong din tayo sa iba. So, meron ding taga Davao Oriental na ganito rin problema. Ang naging cause daw, nagpalit sila ng cylinder head kasi nga na-overheat, nabasag yung cylinder head. So, yun, pinaandar nila. Maandar kaso pag kinambi daw namamatay. So, ang ginawa daw ng mekaniko, tinanggal yung camshaft sensor. So, umaandar kaso walang control sa RPM, no. So, yun, nagkakapeste-peste na. So, sana itong video na to ay maraming matulungan. At kung isa ka sa mga pwede matulungan ng vlog ko, mga kayabe, wag nyo kakalimutan subscribe. At hit nyo na rin yung like, share, at saka yung notification bell. Importante po yun para lagi kayong notify sa bago nating mga upload. Meron din po pala tayong mga kayabe, no? Meron din tayong Facebook page, Talyer ni Kayabe po. Pa-search na lang, at kung gusto nyo rin po, kung okay lang po sa inyo, pwede nyo rin i-follow, no? So, maglalagay din tayong mga couple of video ron para mas madali tayong mahanap din sa social media. So, tingnan natin mamaya kung nagawa nila yung napandar nila yung tinuro natin. So, stay tuned pa rin, mga kayabe, para update kayo kung umandar ba yung tinuro natin kay sir. A few moments later. So, ayan, nag-text si Sir J. Guaremas. Okay na daw yung tsaka sabi ko mag-video call kami. So, tara. Matawag siya, di ko lang nasasagot kasi hindi ako naka-prepare. Ako natatawag. Hello, sir. Kamusta po? Okay na po? Sir? Ayos ba? Ayos? Nakachamba tayo? Nakachamba tayo? Nakachamba tayo? Kaya nga eh. Galing nyo, sir, Hindi, lang. Oo. Nataon lang. Hindi naman namin pagkakata yun. Oo. Yung mekaniko, tuwan-tuwa eh.
Maano na, magiging okay na yan. Try nyo i-cambio kung namamatay. Sige sir, sige. Para malaman natin kung nasa tama ba talaga. Kasi kapag wala sa tamang timing ang gear, mamamatay yan. Kasi mas mali yung ng sensor, yung tinatapatan. J. Guarimas kay ko yan, ay sir? J. Guarisma sir. Guarisma. Guarisma. Okay. J. Guarisma. Okay po. So, ayan. Makikita nyo na yung mukha nyo sa YouTube, sir, ha? Abangan nyo na lang po kailan ma-upload to. Masaya ako, sir, at naging okay na yung sakyan nyo. Pang 5 araw nyo na ngayon. Opo, sir. Oo. Nga, sir. Sobrang saya. Oo. Hindi nakakabiyahe. Eh, makakabawi na kayo. Ay, sir. Kayo yung mekaniko, sir. Maraming salamat. Okay lang, ho. Update na lang ako sa'yo. Tawag na lang ako sa'yo. Hindi na mamatay, sir? Hindi. Tama po yung timing. Okay na po yan. Break in na lang, break in. Maraming salamat. Wala nga naman, sir. Kikita rin tayo. Subscribe nyo sa YouTube, sir. Okay. Kayabi Vlog. Kayabi Vlog. Okay, sir. Maraming salamat. Maraming salamat din, sir. Nagtiwala kayo. Thank you, sir. Okay lang, ho. Okay lang. Sige, sir. Nakakaproblema kayo. Salamat din, salamat. Overwhelmed na ako at naging okay ni sakyan nyo. Marami pa kayo matulungan. Sana nga po. Yun naman po yung goal natin, eh. Kaya gumawa tayong YouTube channel. So, Hindi ko tinigilan yung magano sa YouTube kung saan ako. kaya nga sabi ko sa inyo, buti nasundan nila yung step natin kasi gusto ko sana ako mismo pumunta dyan para gawin. Nasundan naman nila yung natin, yung step ko na gagawin, okay na rin. Yan, okay na yung Wala rin naman ako dito sa na to. Dito ko pinapagawa lahat dati yung mga sasakyan ko. Kaya tiwala ko sa kanya. Ngayon lang na kasi medyo madelikado talaga pag for HL1. Hindi alam yung sir. Lesson learn. Opo, sir, opo. Sige, sir. Makabiyahe na rin. Opo. Sige, sir. Update nyo. Yan nyo muna yan. Break in nyo muna ng ilang araw yan dahil oversize po yan, di ba? Hindi, sir. Standard pa rin. Standard pa rin. Okay. Opo, sir. Pero, okay lang bang ibiyahe ito, sir? Pero dahan-dahan lang. wag mo nyo munang wag nyo munang kakargahan. Baka mapersa, eh. Okay lang siya itakbo. Wag lang lumagpas ng 60. 60, maximum mo na lang. 60. 60 pababa. Mga ganun, sir. Mas okay yun. Okay, sir. Okay. Sige, sir. Sige, sir. Okay. Maraming salamat, sir. Wala nga naman, Thank you. Okay lang, So, ayan. Mga kayabe, naging success yung tinulungan nating si Sir J, ng taga Bulacan. So, umandar na po yung unit niya. At yun, tuwang-tuwa nga sila sa yun nga, nag-video call kami, tuwang-tuwa. Nakita nyo naman yung itsura niya, kung gaano siya kasaya dahil makakabiyahe na raw siya ulit. So, siguro yung taga natin na si Sir, basta yung taga Davao Oriental, yun, siguro ito rin yung problema niya kasi nagpalit siya ng cylinder head tapos binalik lang din nila yung lumang camshaft, so nawala sa timing. So yun, ngayon sinubukan naman nilang i-cambio, hindi na mamatay yung makina, tapos one click lang din andar. So yun, tuwang-tuwa rin yung mekaniko ni Sir J, dahil mandar na kasi pang 5 araw na nila ngayon, pang 6 na araw na ngayon lang napaandar. So ayan, so meron tayong na-accomplish today. So sana marami tayong matulungan pa in the future. So kung ikaw ay mahilig sa mga gantong content at tingin mo makakatulong yung vlog natin sa pang-araw-araw nyo, so pakibigyan lang po ng like, share, at saka paki-hit nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating video. So
Hanggang sa muli mga kayabe. Adios.